morning guys. Hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi dali-dali niya. Madalian lang. Day 2. Pupunta kami Miss. Uy. At saka ano isa? Nes o Monaco. Hi, we're going back. And then mamaya hapon pauwi na kami. Hey guys! Andito na kami sa Monaco. Nandito si Catriona Brown. Oh, red. Ay, red diba? Musaka ko na may-ari kay ambot and sa inaas. Taas. Hindi ka po. So sabi nila guys, yung mga nakatira dito, mga rich daw. Bakit gumawa sila ng ganito ka? Dapat di ilahan di. Matangag ka ng ay. Kuan. Yung Monaco daw, part pa siya actually ng France, pero nagsarili daw sila kasi they're too rich, kaya nilang sarili nila. So guys, ang init, sobrang init. Umakyat kami doon sa parang tok-tok, tapos tanaw-tanaw, tingin-tingin na mga tanawin. Ganda dito oh. So guys, ang gaganda ng mga nila dito bahay building. It's so yayamanin. Busy kami sa picture. Ako kagabag. I'm vlogging, tapos yung pinsang kong isa nag-Instagram, yung iba nag-selfie, nangitag uyab ring isa, kaling kakao upuwa.
so nice here, no? But, so what's that? Eskinita? Eskina. Eskina lang. It's a small, small town. Small, path going to somewhere. Sandwich. Mag-sandwich na magka. Mapalata ako og nabudol-budol. Ikaw talaga, guys. Nasunog man. Nakita man kita nila. Isi? Mahal dyan naman. I've got bolognese. Pesto sa kanya. Ay, ano yun sa kanya? Karot. Sa kanya, ano na? Carbon. Okay guys, tapos na kami mag-lunch. Mangingi na daw may kinay mga nanguan. Pababa na kami. So, nag-change outfit ang aming new. Si Catriona. Nahimog ng Catriona ko. Huli. Ano ka tayo? Sagak-isag ka na. Buta nga nagkwarta. Picture it. Buta nga nagkwarta. Ay, pinsan ko. Ay, no. Pagod-pod. Sobrang init guys, grabe. Nangitim na kami. Pero okay lang, masaya naman. Yeah. It's so hot over here, guys. Yeah, there's a lot of birds. Where are you? You know, I just dive over there. Yeah, just dive. It's my first time to saw this. And this is so amazing. Bad. Ata magkainday. Habala ka na, di ko mo picture. Hindi mo, hindi ko mo picture. Hindi na ko mo picture ni mo, kapoy. After nito, after dito, pauwi na kami. Uwi na kami ng Paris. Baklay-baklay.
Hi guys! Good morning! Yung itsura namin mga sabog. Wala masyadong tulog sa bus. Well anyway, andito na kami sa Paris. Nakarating na kami. Yun, hindi na ako nakakapag-vlog simula nung yung ano kasi naggala-gala. Tapos yun sa bus, natulog lang naman kami. Ganun. Pero talaga yung lang, putol-putol. Yun. Alamig dito sa Paris ngayon. Umaga, na 6 AM. Dumating kami 5 AM. Naglalakad na lang kami papuntang bahay. Tapos yun. Ang lamig, buti na lang may tuwalya ako. Pangit ang itsura ko talaga. Well anyway, yun. I-end ko na yung vlog ko. Thank you sa pagsama niyo sa amin, and I hope na-enjoy kayo, and thank you for watching, and I'll see you again next time. Bye guys! Bye!